Yes, good morning everyone. Bali, itong programa po ito, it's a national program, National Voluntary Blood Services Program. So, ine-encourage po namin yung mga donors, willing donors, because as we have known, blood po kasi ay isang pangangailangan sa hospital. It can really save lives. But unfortunately, wala tayong parang machine na makakagawa nun. So, it depends talaga sa mga voluntary donors. Maybe it's not directly na kamag-anak mo, but someone needing the help from a blood. It can be a patient who have a cancer or a patient na na-aksidente lang. Pero kung walang blood, definitely baka hindi siya mag-survive. So we are appealing to each and everyone with a good heart na mag-donate po ng blood sa Mariano Marcos or any NVBSP accredited na mga institution like Philippine Red Cross as well. Ilan po yung mga nabigyan ng award? Estimate doon sa mga single donor, I think it's around 30 plus and yung pinaka-highest na nakapag-donate is 31 or 32. So in a year, pwede po tayo makapag-donate 4 na beses every 3 months. So I encourage everyone na mag-donate po every 3 months. Kamusta po yung supply ng dugo natin? Actually, fluctuating po siya, no? Kasi unlike any other banks, yung mga alam nating mga bangko, nag-i-interest. Pero yung blood kasi, hindi po nag-i-interest. Hanggang nag-i-interest, ag-expire. So after 42 days, awanin, expired dayjay bloodin. So we are appealing na every now and then ag-donate. Kasi may adang times nga nawawalan talaga kami ng dugo. So pwede humihingi kami ng mga tulong like in other institution as far as Ilocos Sur sa Gabriela para lang makamit tayo para may adang available ti daray to hospital ti Mariano Marcos Hospital. So, ano yung type ng dugo na pinakamadalang i-donate? Definitely yung AB. Oo, kukunti kasi ang population like in the literature, yung mga sinasabi nila mga nasa 4% lang ng buong populasyon ng mga AB. So precious talaga royal blood, lalo na pag naging AB negative, mas lalo pang mahirap po yun. Okay, so we are appealing, lalo kung ikaw ay AB negative, please donate.